Makarami. Okay. Kulong-kulo. Ilalagay ko na itong garbanzos mga kabis. Titimplahin ko na rin ng konting asin. Magdadagdag ako ng konting asukal. Depende sa nagluluto mga kabis. Yung iba walang asukal. Pero para sa akin pambalansi lang to. Samson! Alam mo, sa buhay hindi maiiwasan ang problema. Dadating at dadating talaga yan. Pero tandaan mo, ang problema dinadaanan lang, hindi tinatambayan. Oo, masakit. Oo, nakakapagod. Pero kung pipiliin mong manatili sa lungkot at bigat, dun ka lang may stop. Hindi ka usad. Lakasan mo ang loob mo. Magpahinga kung kailangan pero huwag kang titigil. Bonbon, gisa mo na yung battery yung cellphone ko na. Ang balita pa. Ako. Kuyat kayata. May binili akong cat food daw. Ano, masarap. Busog siguro si Pau Pau. Katabi niya lang kasi yung dog food dito kaya magmumukbang palagi yan. Dito yan dumadaan, no? May sariling pinto siya. Kapag gusto niyang lumabas, ayan, malaya po si Pau Pau makalabas. Bon na ba? Pakain mo dyan po. Pagdagan mo yung ano mo. Okay na to mga kadish. Ibang minuto lang po yung ano, magpapakulo. Tapos yung sabaw niya, itatapon ko yan para bawas lansa.
Sobray palinta ba, oh. Sabay ko na yung sibuyas. Pampasarap, sili para maging spicy. Maglalagay ako ng atay ng manok at balon-balunan. Pandagdag mga kadis. Sayang kasi yung sangkap. Konti lang yung karne ng pato. Kapag brown na mga kadis, pwede ko nang ilagay yung yung karne ng pato. Halu-haluin ko lang ito para balanse. Pabampangan, si gogo me sa India, si mekos mo. Yun. Wala pa yung mga sangkap pero nakakatakam na. Yung paa binalatan ko yan bago wala na pong balat yan. Susunod ko yung konting toyo. Iba-iba tayo ng style sa pagluluto. Ayan pa, ako parang inaadobo ko. Maglalagay po ako ng konting suka. At yun, pakukuluin po natin ito sa Mountain Dew. Hindi po tubig ang gagamitin. Yan. Bale, yun na po yung pinakatubig natin. Yung soda. Tatakpan ko lang to mga kadis. Hintayin ko lang kumulo bago ko ilagay yung mga ibang rekado. Yun, kumukulo na mga kadis. Ngayon ko pa lang po ilalagay yung tomato sauce. Maglalagay din ako ng tomato paste. Yun o. Bali ang estilo po nito pang piyesta. Pakukuluin ko lang ulit, ilalagay ko po yung garbanzos. Makarami. Okay. Kulong-kulo. Ilalagay ko na itong garbanzos mga kadis. Titimplahin ko na rin ng konting asin. Magdadagdag ako ng konting asukal. Depende sa nagluluto mga kadis. Yung iba walang asukal. Pero para sa akin pambalansi lang to. Ayan o. Luto na to mga kadis, pero painitin ko na lang mamayang takip silim. Ito na po yung pinakahapunan namin. Mamaya ko na lang ilalagay yung tawag doon, yung pulang sili na malaki, red pepper, saka patatas, carrots. Tikman ko nga. Ay, abi ako, the best. Pero pwede rin magdagdag ng konting tubig mga kadis. Halimbawa, yung niluluto nyo, yung matanda na po yung pato,
kapag naubusan po ng sarsa, pwede po kayong magdagdag ng tubig. Depende sa pagluluto. So ayan mga kadis, nain ko lang yung apoy at mamaya ito na po yung pinakahapunan namin. Yan o, ba na yan. Masrikit ah. Kawawa naman si Kuya Jumbo mga kadis. Hindi ko alam kung ano yung nakakapaw dito o parang mga bukol na medyo maliliit. Ang dami po oh. Bigla na lang dumami oh. Dito po ako kalalaki, parang silaki po ng dog food. Okay ka lang, Jumbo na? Mabilis ng oras. Tagipsi din na mga kadish. Lalagay ko na po yung ano, patatas at carrots. Ito yung red pepper. Magdadagdag pala ako ng konting tubig mga kadish kasi ayan o, natuyo. Okay. Pakakainin ko lang yung mga tropa pips. Jumbo. Na, baba na. Kain na. Baba. Baba. Tara. First muna si Kuya Jumbo. Isa pa. Seringkit. Kaya pa. Kuya Samson. Samson. Kuya Samson. Gawang balitong na Samson. Saka na. Seringkit. Tapika. Timo. Kuya Timo. Wait lang Seringkit, yung mga kuya mo na. Nabigyan ka na eh. Kuya Bomban muna, Kuya Bomban. Timo. Papika. Papika. Teddy the chick boy. Seringkit na eh. Wala na. Ay, nakalimutan ko yung Piolo Pascual. Ay, Piolo P. Sorry anak. Tatlo sa'yo, no? Tatlo, marami. Piolo. Lagyan ko ng free chicken, no? Piolo. Next. Pepito muna, no? Bigyan natin ng manok si Kuya Pepito Alas. Seringkit. Kain na kayo, no? Kain na. Samson, no? Alas. Samson.
Wait lang Kuya Jumbo, wait lang. Wait lang Kuya Jumbo, wait lang. Tara, nakain na kayo. Pau Pau. Cat food yung kay Pau Pau oh. Naninibago yata mga kalis. Pau Pau. Ito pa oh. Nagmumukbang kasi eh. Napipito, busin mo to. Nagmumukbang kasi si Pau Pau. Kaya laging busog. Ringgit oh. Ayaw na ni Kuya Pipito. Hindi mo siguro ano. Yolo. Yolo oh. Diyan ka muna, no? Yan, oh. Yan ang lisa niya, oh. Samson. Napapalayo. Naliligaw dun sa babaeng, ano, kulay puti. Mahirap na, baka mapagtripan siya dun. Kaya itinali ko muna. Yan, nakalilito Samson. Balon-balunan. Yan, mga natsura, oh. Busok-busok yun. Magandang gabi po mga kadis. Ang tagal ko rin na hindi nakapagluto ng kalderetang pato. Kaya tinodo ko na. Kung matitikman nyo lang sana mga kadis. Napakasarap po ng pagkakaluto. Ando nakakituloy kay Cubs Angel. Shoutout kaya ka Cubs. Hindi ko kanya mana kalderetang pato. So yun. Ito po yung way ng pagluluto ko ng kaldereta fiesta ang estilo, kaya mukhang masarap sa paningin nyo pero sa totoo mas masarap talagang. Mapapa-unli-rice ako nito mga kadis. Muli magandang gabi mga kadis at salamat po sa inyong pagmamahal sa mga tropa pips. Tara, kain na po tayo. Yan o, busok-busok yung kalderetang pato. Pasensya na sa mga hindi po nakain ng ano. Kung meron man po sa mga subscribers po namin na hindi kumakain ng pato, pasintabi na lamang po. Pero sana matikman nyo, napakasarap nito mga kadish. Di ba Teddy? Si Teddy hindi kumakain ng ganito eh. Yun. Paki-comment nyo na lang mga kadish. Baka yung pagkakaldereta nyo, iba yung version para may matutunan din po ako. Yun. Maya na po yung kwento at ako'y nagugutom na. Tikman natin. Unang tikim para sa aking mga solid na taga-suporta sa Diskarte Channel. Natatakam ako. Mainit-init pa to mga kadis.
Busok-busok kayo, oh. Yan pang lara. Nyami ako. Sabi ako nyaman, ha? Guguli sa aking dila yung paras. Nambon din, dam na ako na nambon. The best. Promise mga kadis, the best. Kita nga duwag sa tayo niya. Ret tanam niya. Bago dipadi-padi tanam niya. Pero na may nakakin para siya amal yan. Kaya kasi mas buli kaya talaga yung para sa pangaluto. Lalo na itong manyan. Kaya wala pang mas lalo kung ganado mama. Sako. Ito na ka, Piolo. Na. Ibang ba na mabantay pa? Naban. Yung butol soya mo kaya na. Huwag kaya ato pandaring aso kaya pwede yun. Masya sila butol din kaya pato. Patato pa ng piolo, pinepiolo. Palit bukas yun. Mas manyaman is may kabukasan. Kapit nga man ang kempiyesa, ana. Abo. Ha? Abo na siya, ada. Abo? Abo, ada. Isang tabintada. Kasi palit-palit. Hindi mabilis kumakan. Pag ganun siya ko. Pero nang dinuluto kaya nakarami. Bagay mo kita lang siguro kalakal. Bilisan na. Naman ko ganito. Ginaksoy. Kunadyo. Basta. Ano kung nila kasi kuya? Bukas. Kumakong buwelo. Parali ko yan. Kaya nagbablog kami mga kadis, natatawa ako kay Jong eh. Yung mga niluluto ko, minamaster po niya. Ayan, lagi siya nagtatanong kung anong pagkakaiba, kung anong sangkap. Sabi ko, ganyan-ganyan lang. Ayun, sana may mapulot na simpleng mga luto. Ah, kayo. Mga Jong yung mukbang yan eh, mukbang mo lang. Ay, excuse. Ay, kapsi ko. Pahingin lang tayo saglit. Dadaan kami mga galing sa mga tropa tips doon sa Kawayanan. As the best king karinderyo. Huling makimurahan ka. Wala yung maluto. Yung password na pala, ketchup. Eh, lalakad na ako. Pa, wala nakalilibot na yan. Anong maato pa kakaresim maron. May binubulong na naman si Jong. Si Bonbon, may binubulong na naman. Kakakain lang ng simken niya. Ay, gano'n. Pataw. Si Pau Pau ngayon lang kumakain kasi nakatulog yata. Tsaka nagmumukbang yan. Binilan ko nga po ng dog food na yung whiskas ito nila. Whiskas. Gustong gusto niya. So, yun.
magpapasalamat lang po ako sa mga sponsors po ng mga Tropa Pips sa dog food. Sa pamilyang Musli, kay Kuya Roy, kay Ate Lisa. Kumusta yung si Ate Lisa, oh? Hello po, Teresa. Shoutout po sa inyo. Bless ka kay Ninang Lisa, Samson. Si Samson Celoso. Masungit pa. Yun. Salamat, Ate Lisa. Sino Kay Nabisa Pao. Isa na no? Kay Ate Ranilyn Jordan. At kay Ate Olivia na nagpaabot po ng pang-budget po namin. Ayun. Binigyan ko na rin po yung pang-budget si Jong. Pang-merienda po niya, ate. Yun. Pa-thank you kay Ate Olivia, Jong. Maraming salamat po, Ate Olivia, sa Ayun. binigay niyo pag-merienda. Pang-toma. Hindi, biro lang po. Mag-ingat po kayo lagi. At, ano bon? Wait lang bon. Chimken. At kay, sino pa ba? Kay Ma'am Risa Lamande, 219, yung kanyang code name sa YT. Maraming salamat. Siya po yung nag-i-sponsor sa mga Tropa Pip sa may Kawayanan. At yun nga, kay inaanak niya daw si Bonbon at si Piolo. Huwag mo patayin yung ilaw, Bon. Ano ka nito, Soy? Cebu. Minayin pa mo Cebu, eh. Ayun. Inaanak daw niya si Bonbon at Piolo at si Pau Pau. Sino pa ba? Ayun, shoutout na rin sa aking mga kabalen dyan. Hindi ko na po maisa-isa. Aray ko, ang kukulit na nila, oh. Shoutout sa mga solid na Discarte channel at sa mga silent viewers, sa lahat ng bagong subscribers. Maraming salamat. Mag-ingat lang po tayo palagi. At yun, kita-kits po tayo sa susunod naming upload. O, tara na, makulit na si Samson, eh. Pasensya na sa mga nakalimutan kong pasalamatan, mga kabis. At medyo makakalimutin na po kasi ako. Dali tayo makain ng Bon. For why na, eh. Ringkit! Huwag ka manligaw, ha, Samson. Naniligaw si Samson, no, ninang niya. Pupunta dun sa may mistisang ano dun, katulad niya. Bam. Baka mabuntis mo yun. Tapos kawawa, pakalat-kalat lang yung mga anak. Tat. Tat. Pangtaba ng Piolo, oh. Tat. Si Kuya Jumbo, ano, Ito, ito. papacheck up ko po niyan. Kakausapin ko po si, ano, Tat. si Ate Ranilyn. Magtatanong ako ng gamot na pwedeng ibigay sa kanya. Kaya si Kuya Roy. Busy kasi busy si Ate Lisa ngayon. Okay, sino pa ba? Wala na akong nakalimutan na pasalamatan. Ay, shoutout nga pala kay Ma'am Lea Sawal. Ayun, nagpapa-shoutout po. Next time, maglilista ako para hindi ko po makalimutan. Tara na, Samson. Litang kayo dyan. Ayos ang litang bag, makota na. Maraming salamat ulit po, Ate Olivia. Bye-bye po. Kuya Roy. Bye-bye. Bala. Lumipat ka na sa Japan. Tilisaw ako ni mo na to. Ayoko na kay Samson. Masyadong seloso. Lipat ka sa Japan. Wait lang, Ringkit. Gutom ka na? Papay? Sorry, na-late yung hapunan mo. Pero marami to. Unahin ko lang si Bamboo kasi may gamot. Sinisingit ko sa pagkain niya. Ayun, nainom na po niya yung gamot. Okay na yung mga buddy. Ay, dito ka, Papay. Dami na. May bagong isang pusa. May isang pusa na naman, oh. Ning, kain ka dito, oh. Pepe, Teddy. Ay, bad kayo, Huwag niyo nga bulin yun.
Dito ka, Papay. Pag nakagawa ako ng kulungan, subukan kong kausapin yung may-ari na dali na lang sa kubo. Si Papay. Hindi man nababawasan yung tubig nila. Di ba kayo umiinom doon? Mga buddy? May konting maga pa siya dito, oh. Sige na. Bukas ulit, ha. Huwag na kayong lalayo kasi hindi nyo alam yung tunay na kaibigan. Maraming pasaway dito, no? Baka mapagtripan kayo. Doon na lang kayo sa kubo nyo, no? Huwag na ko ngayong ano mo, namamaga, oh. Yan na, buddy. O, sige. Biyahin na kami, mga kadis. Maraming salamat po sa pagsama. God bless po. Yung tubig nila, meron pa, oh. Pakita mo na lang, no, Jong. Dito ka, Teddy.